Hi dolls! Welcome back to my channel. Today, finally, magagawa na natin ang tagal ng months apart from the part 1. Today, finally, I'm gonna do the part 2 of the online meeting hacks. And as you can see, pulas na ako. So, itong meeting hacks na to will have a few makeups lang na magagamit natin para sa mabilisan lang na ayos for your online meetings, wherein you can use the bare minimum para para mabilis ka lang na makakakilos. And then, yung makakakita na sa'yo dun sa meeting room or sino man yung magiging kasama mo sa meeting will get the impression na nag-prepare ka kahit na mabilisan lang. Diba? So, as I've mentioned from the first part nung online meeting hacks, as much as possible pa rin, diba? Mag-prepare ka pa rin beforehand. But if you're really limited sa time, talagang very packed yung day mo, ito yung mga magagawa mo. If you have not seen the first part of the online meeting hacks, I will link it somewhere or maybe on the description box, and please check it out. So let's start. Muna tayo, since kita-kita niya naman ang oily ko na. Let's start with mag-blot ka muna. I am using Yuzu Fresh, yung Freelini Beauty Manila. So, remove lang natin ng konti. Kasi nga, again, from dun sa part 1, hindi mo naman gagamit, for me na parang nagkakaroon ka ng filter, konting filter sa sa camera mo. So, hindi siya sobrang liwanag unless magtututo ka ng ring light, diba? Unless magtututo ka ng ring light, talaga makikita na yung mga chismis. But if not, if it's something na you can parang enough na light lang ang gagamitin mo, ito, hindi ka naman ito mapapahirap. You can use this technique. So first, I'm gonna brush off powder lang. Ito, Nichido lang na powder. Yung sa part 1 kasi, yun talagang walang makeup at all. Parang i-fake mo lang talaga siya through accessories, yung outfit mo, ganyan. Ito naman, may konting makeup. If you have maybe more or less 10 minutes to spare, you can do this very quick lang. So, ayan na, meron na tayong konting powder. For this, I'm gonna use the BYS Brow Definition Kit, yung number 2 Pow Brows. Ayan. So, for this, ang talagang, for me sa napansin ko, pag nasa meeting ka na, tinitingnan mo rin sarili mo kapag naka-video on. Ang pinakakailangan mo lang when it comes to the kilay is ito, dito sa dulo. Hindi mo na sobrang kailangang linyahan yung nandito sa harap. So, I wanna use the darker na brown on this palette. Then, ayan. Pero syempre, depende sa kilay. If yung kilay mo needs further filling, go for it. But for me, ang trick lang talaga para magmukha kang nag-prepare is itong dulo. Ayan. Then, kabila. Para naman kahit papano, hindi kayo mukhang bagong gising, di ba? Yun yung point. Tapos, at the same time, kahit papano, meron kang kulay. Pantay pa.
Yan. Tapos, nasa yun na. If you still have, parang few minutes more, mag-fill in ka ng gusto mong fill inan. Pero, again, hindi mo kailangan yung sobrang plakado. For me, ang kailangan mo lang is yung pinaka-dude. So, yan. I think I'm good with that. Tapos, using the same na palette, dip on the darkest shade. So, I have parang dito, the darkest shade. Tapos, linean mo lang yung dito mo yung sa may lashes mo para magkaroon ng konting definition. So, hindi mo kailangan mag-wing. Basta magkaroon lang ng konting definition yung mata mo. Ayan mo yun, diba? Ito paano mas defined. You don't need the wing. Dahil again, nagmamadali tayo. May meeting pa tayo. Yung ganun. Ayan, wala akong wing. Next is, same pa rin na palette. I'm gonna use yung pinaka-brown naman. Parang top lang. Top. And you don't need so much. Tapos, punta tayo sa nose line. For me, medyo important tong part na to. Kasi nga, wala ka nang masyadong gagawin sa mukha mo. Yung pinaka-bare minimum. So, ako, for me at least, gusto ko ng definition sa nose. So, just pat it right there and then blend. You can use your fingers sa part na to. Ayan. Hindi mo kailangan ng kapal. Kasi ang gusto mo lang naman is parang shadow lang. Shadow lang dyan sa, sa nose na area. And blend. Just keep blending. Keep blending. Just keep blending. Just keep blending. Blending. Pero dahil meron akong mark, don't wanna go there. So, konti dito. Next is, I'm gonna use, siguro naman lahat tayo merong ganito, no? Tint, lip tint lang, BLK, para sa lips and konting color ng face. Koreana tayo. 안녕하세요. Yan, konting color. Kasi nga, pagdating sa, ang tawag dito? Pagdating sa Zoom or sa Teams, or whichever yung ginagamit niyo for your meetings, medyo siya, medyo mawawala. Tapos, konti lang on the cheeks. Blend. Ayan lang. If you have parang more time, kung gusto mong mag-curl ng lashes, go ahead. Gusto mong maglagay ng mascara, go ahead. But for me, this is the bare na minimum na pwede mong gawin. Mukha ka ng presentable on your meeting. This is what I look like sa camera. Yung laptop camera. Kapag ito na yung makikitang view nung nung kausap ko sa meeting. O, diba? Madam It. Kailangan ng sobrang malalang makeup. The complexion wouldn't look that bad. By the way, I'm only using a desk lamp. Only using desk lamp. Yan na nakatapat sa kortina. Ayan, yan lang siya. Yan lang ang gamit kong ilaw. And yun nga, if sobrang bright na nung light na ginagamit mo, maybe yun yung part na kailangan mo ng mag-complexion. Pero right now, hindi mo kailangan actually kasi may konting filter yung ganun. Hindi siya sobrang linaw na lalabas. So yun, yung complexion mo hindi mo masyadong poproblemahin. For me, yung meron kang dito sa brows, yung tawag dyan, parang may buntot yung brows mo. Okay na, mukha ka nang sobrang nag-ayos ng kilay. Tapos, tinan mo, yung blush on, di ba, parang halos wala.
But, if hindi ka naglagay, lalo kang mukhang flat. Diba? Sa lips, ayan. Very light lang, diba? Parang ang pink lang. And then, the nose. Ewan ko kung nakikita ninyo. O, diba? Ano siya? Yung kahit pa paano, may dimension. O, diba? So, mabilis lang yung trick na to. Pero mukha ka pa rin nag-prepare talaga for your meeting. So, now that, ang bilis lang, di ba? Very, very quick. All you have to do is put on your eyebrows. Hindi mo kailangan mag-spend ng time. Hindi mo kailangan mag-complexion. Hindi mo kailangan ng foundation. Powder lang, kaya na. Tapos, define lang yung lashes. And then, mabilis lang na nose line din. Hindi mo kailangan sobrang makapal, basta meron ka lang shadow na na-create, and then a little color on your cheeks and your lips, and you're good to go. So, I hope may natutunan kayo dito and magagamit ninyo. If you did, please comment down below kung how yung experience, may nakapansin ba? Mukha ka bang nag-prepare talaga? Na-comment ka ba? Na parang ka nag-prepare talaga kahit hindi naman masyado? Sana may tutunan kayo. If you did, please like, share, and subscribe na rin if you have not. And I hope to see you on the next video. Bye, dolls!